porcelana sobre yo, yo, yo. What's up? What's up? What's up? What's up? May fate ritos. Kayo mag-file talaga ako ng leave sa collab niyo ni Tony. <laughs> understand. understand Grabe kayo kay Kayo. Ho nga. Grabe kayo sa akin. <coughs> What's up sa inyo? Malamang limited na naman ako nito. Na Hindi ko alam nangyayari. Mga Tulfo na na galit eh. Nga. See? Limited na naman ako. Talaga naman, oh. Hay nako. All right. Ito yung part 2. Excited na lahat sa greatest collab for critical thinkers. Kayu. tayo's batas natin mahirap pag yung kalaban nag <laughs> siguro guys unang una ano pag naging sundalo ka kaya ka ka nga tinitrain eh. bas para you act according to your instinct and ano eh, habits okay y yung training will create habits okay kaya yun eh kung ang tawag natin yung mga mental shortcuts okay yun yung tawag natin mental shortcuts ah uh, siguro sa planning, sa planning 'yon, pwede 'yon sa logical. <laughs> Isipin mo no, nagkakabumbahan na no. Sabay Um, I think you're wrong. Why? What's your justification for going left? <laughs> um, hindi kaya nga may commandant okay, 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 kaya nga may, ano eh, Okay? Guys, stop! Huwag kayong ganyan. Huwag kayong ganyan. Kaya nga may, ano commanding officer eh. Okay? All you have to do is just follow. Okay? Huwag ka okay, not. <laughs> Bakit mo ko huliin? He doesn't follow. <laughs> Military reboot talaga. isipang civilian. <laughs> diba? Guys, stop. Ano yan eh? Insubordination yung kapag kakinwestiyon mo yung decision ng commanding officer mo. Go <laughs> mental lapses, MY. Predicted. <laughs> yan na yan, yan yung sinasabi namin gagawin na tayo sa siraulo kayo. <laughs> Totoo ba? Totoo ba? Pinag-uusapan nyo ba ako? Teka nga, saan sa ano? Ano yan? Nag-live pa kayo? Mga walang niya kayo? Alam <laughs> mo ano ba, kanina, pinanood ko sa mga anak ko. Ito, itong issue na to. <clears throat> Nakakatuwa lang. Alam mo bakit? Kasi may dalawang ano, no? May dalawang expertise sila. Yung isang expertise niya is yung coherence. Nadidetect niya. Nadidetect niya kagad yung incoherent. Yung incoherent statement. Katawad nung kanina, di ba? Yung sinabi ng babae na, uh, kasi Sabado kasi, ano na, training, ano namin, training day namin yan. Ayun yung banding namin eh. So, nadetect ng panganay ko, yung sabing walang dahilan, tapos maraming dahilan. Okay. Ang ginawa naman ng bunso ko, Magaling naman siya sa process of elimination. Okay? Ang ginagawa niya is nakapag-create ng hypothesis yung ang panganay ko. And then, gusto niya i-justify yun. Bali, ang ginawa niya is nag-create siya ng hypothesis pero dinestroy niya rin yung hypothesis. in niya kasi sabi nga, di ba, uh, maraming hypothesis na pwede mangyari. Okay? Maraming kang pagpipilian. Ngayon, um, kailangan mong by process of elimination, kailangan mong tanggalin yung impossible. Okay? Magaling naman yung bunso ko na magtanggal ng impossible. So, ang ginagawa niya, ini-eliminate niya yung impossible scenarios. So, para mapunta doon sa possible at saka yung yung narrowing the choices, di ba? Magaling siya doon. Yung isa, magaling naman sa, sa coherence. Nakakatuwa dahil nahuli nila lahat eh. Nahuli nila lahat. It's so amazing. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung papipiliin ako, apat na melonatics o yung bunso ko, I'll choose yung bunso ko. <laughs> kung makipag-argue kung babarilin mo ba ako at namatay ako, das, may panalo na kayo. That's a fallacy. <laughs> Hindi ko naman gagawin yun, guys. Grabe naman kayo. Chain of command, yung wala yan kay RT, kaya puro shortcut. <laughs> kaya nga may training kasi for mental shortcuts. Okay? Gandang gabi. Sir Kayo, late ako. Okay, simulan na natin ulit. Ah. Ah, tuloy na natin. <clears throat> Hindi ano po so, Hindi po yan to, sir. Hindi po sir. Hindi yan tumawag dyan, sir. Yan yung pinag Oh, sige, sige. sige sabi so. na. Okay, okay. Di ba si be? But ano yan? Hindi ko to tolong kaila Desiree eh, at uh, pinagmumura sila. Yung kanyang uh, tumawag na sa dito kaila Ray eh, at... Uh... FYI, si Atory tricks Trixie ang isa lang sa mga abogado na umaharap sa court martial. circle ko lang. Lalo nung Manila Peninsula, Siege. Yan di kilala ni Melo pinagmumura sila, yung kanyang parents. Ano hindi ano po yan sir. Hindi po yan totoo, sir. Hindi yan tumawag dyan, sir. Yan yung puntuan. O, oh, sige, sige. Sabihin natin, hindi totoo lahat. Pero bakit ka umata sa kasal? si um ito yung issue kay ano eh, Diyos na buhay, no? Ah, uh, not, unang-una, bago natin puntahan, kailangan mo natin saluduan si private first class Raymond Canlog salute sa pagsaserve sa bansa at uh, si Rafi Tulfo doesn't have that ano parang well pinaghiwalay niya yung ano eh pinaghiwalay niya yung okay pinaghiwalay niya yung serving the country and serving ay ah, ito, ito, yung mali niya dito sabi niya supposedly na mali niya dito sa babae to um if that's true then he still deserve yung saludo mo, right? Okay. Pag pinutok mo yung baril, an ano probability na mananalo kayo? Hindi ba? Hindi. De, depende yan sa range. Tapos depende sa... Sige <laughs> po, ganda gabi sir kayo. O oh, yun. so ito, ito, pakinggan mo natin to. Anong reason? Sige, Ito, ito yung issue, no? Winatter down niya yung ano, parang Teka, may manong kaya nalagpasan na idol. It means na yung sinasabi mong yung complainant. Na na okay sila nung sinabi mo tisya, something something, right? Parang winatter down niya yon. Pero pinilit niya yung sinasabi na bonding, mama's boy bonding. Kahit sabihin ng sundalo na no, it's my decision. Sige, sabihin natin, hindi totoo lahat. Pero bakit ka umatas sa kasal? Anong reason? Sir, yung ano, sir. Kaya sana ako, sir. Kaso yung ano yun, sir. Hindi pa kami kasal, sir. Gusto niya nang kunin yung iteng. Sir, tapos yung... Hindi, sir. Pakisagot ah. lang, sir. Bakit umatas ka sa kasal? Gusto nang kunin daw yung ano, guys? Anong sabi? Gusto nang kunin yung ano? I... Gusto niya nang kunin yung iteng. Sir, tapos yung... Ano daw? ATM ko? Okay, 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 okay. Gusto niya kunin yung ATM ko, hindi pa kami kasal. Oo nga naman, bakit nga naman? Ay, sana ako, sir. Kaso yung ano yun, sir. Hindi pa kami kasal, sir. Gusto niya nang kunin yung ATM ko, sir. Tapos yung... ATM ko ba? Ang sabi niya? Okay, ATM nga sabi. Oo. Hindi, hmm. hindi. Pakisagot ah. lang, sir. Bakit umatras ka sa kasal? Ba't ayaw mo nang... Ituloy yung kasal. Anong reason? Hindi ba kaintindihan namin, sir? Pakilakasan? Teka nga, naka-filter naka na ako ng limiter eh. Ba't di ko rin nga marinig eh? Sige nga. Hindi kayo magkaintindihan? Anong hindi magkaintindihan, sir? Anong hindi nyo naintindihan kay uh, Ma'am Desiree? Ayan yan, okay na, guys? Hello? Ano pong hindi nyo naintindihan sa inyong relasyon, dalawa? Ano hindi na doon or mahirap intindihin na naka kasal ninyo January 28, 2020 at buntis na itong si Daisy nak... Ano hindi na... ano, Tata. Ano pong hindi nyo naintindihan sa inyong relasyon, dalawa? Ano hindi na nakakaintindihan? Nang ituloy yung kasal, anong reason? <coughs> Di pa magandang tanong? Ayun, okay na ngayon. Hindi yung magandang tanong, idol, ano? Teka. Kami may kasal, sir. Gusto niya nang kunin yung item. Gusto, tapos yung... Hindi, hindi. Pakisagot ah. lang, sir. Bakit umatras ka sa kasal? Ba't ayaw mo nang ituloy yung kasal? Anong reason? Okay, tinanong niya kung ano yung reason. <coughs> It goes both ways, di ba? Hindi naman yun yung only way lang to ask the question. Eh. Hindi ba kayo intindihan namin, sir? Hindi kayo magkaintindihan? So, okay. Kaya siya umatras, hindi sila magkaintindihan. Ano to? Dynamite. hindi <laughs> <coughs> yun Shanghai. Dynamite. Hindi hmm. ba kayo intindihan namin, sir? Hindi kayo magkaintindihan? Hindi. Anong hindi makaintindihan kaintindihan sir? Anong hindi niyo naintindihan kay uh, Pero di ba? Another way to ask the question is bakit ka ba magpapakasal? Right? Kasi ang question niya lang is ano eh, yung isang side lang eh. Another way to ask that question is bakit ka ba magpapakasal? Di ba? There's a possibility na umatras siya kasi alam niya anytime pwede siyang mamatay pag na-deploy na siya sa gera. Actually, yan yung, ano, yan yung process by elimination. Ayan uh, yung tinanggal lang bunso ko sa equation. Uh, that's not actually, akala ko to. Salamat, Mang Rene. <laughs> ba't ganun? Ba't? Stream. Dapat sa unahan yan eh. Ay yung tinanggal sa equation. Nagkaroon kami ng justification ba't namin tinanggal yan. It's less likely. <coughs> um, uh, they... Pero yun lang ang question ko, bakit di ba another way of mang Rene, sal, sal, salamat ha. Akal, akala ko to tu... <laughs> Kasi another way to ask that question is, bakit ka magpapakasal? Di ba? Kasi ang tinatanong mo is, but hindi ka nagpapakasal? Bakit ayaw mo magpakasal? Ayaw mo ituloy yung kasal? Okay, ang question is, another way to ask that question is, bakit mo ba ituloy yung kasal kung tutuloy mo? Bakit? <clears throat> Sir Kayu, may sinend ako sa iyo sa Messenger. Tulfo pa din. Saan? Ay, meron nga pala akong ano sa Messenger. Ano Daysery. Messenger saan? Sa Facebook? Hindi, sa ano? Sa page? Hello. Ano pong hindi nyo naintindihan sa inyong relasyon, dalawa? Ano hindi nakakaintindi doon or mahirap intindihin? Na naka-schedule right. ng kasal ninyo, January 28 2020 at buntis na itong si Desiree. Ano hindi na in, ano, ano party doon na hindi niyo po na intindihan? Una sinabing hindi hindi sinabing buntis, di ba? <coughs> Yun yung una yung sa part 1, di ba? Ito po sir, para maintindihan mo. Pwede ho kayo makasuhan dito. Kakonsulta kami sa abogado kung anong pwede anong anong narapat na kaso sa inyo na kayo po ay naka-schedule ang kasal na manhika na itong uh, kayo sa peres niya at buntis itong uh, si Desiree at bigla kang umatras, napahiya siya, nagkakaroon ng psychological, emotional trauma ng di oras itong si uh, mam Ma Ma'am Desiree. Alamin namin kung anong pwede maikaso sa iyo, kriminal at sa... Wait. <clears throat> Kasi sabi lang kanina hindi nagkakaintindihan, di ba? Hindi sila magkaintindihan Psychological stress in a sense ah uh, psychological stress, right? Pero wait, di ba meron din yung sundalo nun? Para sila meron eh. Kung anong pangalan na ilagay sa marriage certificate. Kaaditong si... <laughs> marriage counselor ang four times nagpakasal awit. Ma'am, Daisy, alamin namin kung anong pwede maikaso sa criminal at sa ka-admin. Alam mo miyan? Sir. Yung totoo niyan, sir, wala po siyang pinakita na buntis sa sir. Wala raw pinakita. Okay. Okay. Wala raw pinakita ha. Okay. Ma'am, Ma'am Daisy, kausapin niyo po siya. Hello. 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 Oh, paano mo makikita, 'di ba? Nag-promise ka sa akin na ano, pupunta ka dito December. Sabi ko sana ano, ako magpa-check. up para Wait. Sorry na Aminya bang hindi niya sinabi? magkita mo, nung dito December, sabi ko sana ano ako magpa-check ah para magkita mo. So does it mean hindi talaga totoo na may sinabi sa kanya? So tama rin siya sabi ng sundalo na hindi niya sinabi na buntis siya. So nagsisinungaling si Ate. So Okay. Anong ginawa mo sa akin? Tinahintay mo ako. nag ka, nag ka, ilang break mo. Ten days, ten days ka. Anong ginawa mo? Nakikita ko sa mga bus mo. Pasyal ka dito, pasyal doon. Abos ako dito, stress na stress. Tapos kaya yon napunan ako dahil sa'yo. Kahit okay? oh. oh. ka. Anong, oh. <coughs> then how do we then prove it na? Nakunan na kanina. Hala, sabi niya kanina, sinabi niya. ba? Diba? Sinabi niya kanina, sinabi niya. Sinabi ng sundalo, hindi, actually hindi niya sinabi. Ngayon, hindi raw pinakita. Sabi, paano makikita eh, hindi ka umano? Okay, ngayon nakunan na. What the hell? Si Adora Ramos pala ang pangalan ng nagpakamat nagkamatay dahil sa RTIA. May post dati na si girl daw uh, e-escort sa buong kampo. Kaya dito na rin ni PFC yung kasal. Then may kaso na sa military courts si girl and PFC tungkol dyan sa issue na yan. Hindi ko lang sure kung legit siya. Okay, baka ibang sundalo yung tinawagan. <laughs> Check up lang yung sinabi ng babae. Hindi man lang equate yung sinabi ng buntis siya. kaya nga eh. Um, ngayon, napunan ako dahil sa'yo. Kahit oh. magtramdam ka lang din sana, wala. So ngayon, nakunan na? Sabong gabi sayo, Ito ang issue dito eh. Ito yung may reaction ni Idol Rafi. Sa'yo, kahit oh. mag-stress na stress. Tapos kaya ka lang din sana. Okay. Inaano niya... Ang ang ginagawa niyang correlation and causation no sinabi ng babae na nakunan ako dahil sa iyo. Let's say that's true. Yung reaction ni Idol Rafi ay oh parang gusto niyang gusto niyang i-imply na ang cost nun is yun. Right? Pero ito yung issue. Kung ina-apply niya yan sa ganyang klaseng judgment, kung gusto niya i-imply yan, di ba? Bakit dito? Hindi ganon. Kinabash ako ng dayan daw po sa akin. Sinamatay daw po yung ex ko. Di wala naman ko akong Army, Thank po akong si ginamta. Philippine Army, Colonel. Thank you po. Magkaroon si P.F. sa Philippine Army. at Mabuhay po ang Philippine Army, Colonel. Thank you po. Salamat po. Ma'am Desiree. Hello po, sir. Sumaludo ba si Adel Rafi kay ano? Kay... PFC kanlog log. Sumaludo so, ba siya? Sino ka pala dong video kasi wala naman akong mahanap sa kanyang video nito eh. So dapat kung kunin IPA DNA kung sa kanya. Tapos kung sa kanya talaga kasuhan yung sundalo. Sir. Ano pong reaction niya? Ito po officially confirmed. Galing po mismo sa spokesperson ng Philippine Army, si Colonel Ramon Zagala. Wala na po. Yumaon na po si PFC Canlog. Ay, ayun nga po sir, eh. Pero... Bak... Music. ko ako yung bako yung sa pagkamatay niya. Sa lahat-lahat ng post, lahat po binabash ako ng... Siya raw yung sinisisi, di ba? Sa akin, sinamatay daw po yung ex ko. Ay, wala naman ko akong ginawa. Eh, ang akin lang. Dati pinagtanggal ko lang din yung sarili ko nung nag... Tama. Ito el si helicopter Imbis na pugay kamay, hugas kamay ang ginawa ni Rafi. If you know former EFP Chief of Staff Medal of Honor Awardee na may tad-tad ang kan kanang kamay dahil sa bala ng... Sa'yo. Yeah po ako, Diba? Eh, ang akin lang dati, pinagtanggal ko lang din yung sarili ko nung nagpatulpo po ako, ba? Diba? So, maybe that's the reason, no? Kaya ka binabash. Uh, I mean, for me, he deserve it. Ito mo sasabihin pa ni Rafi Tulfo dito. Ang dami pong lumalabas na doon na ako yung sinisiste. Kasi nga daw po, is it, it, it stress na daw po si Raymond Canlog. Tapos ngayon po, bakit pa ka siya kasi sinama sa so operation? Let's remember, let's remember. Two weeks prior to this video, yung ito, ay yun yung content ni Rapi Tulfo. Okay, here's the problem. There's a contradiction eh. Eto. Kita ko sa mga bus mo, pasyal dito, pasyal doon. Abos ako dito, stress na stress. Tapos kaya yon napunan ako dahil sa'yo. Kahit oh. ka lang din sana. Wala. Okay. Ginagawa niyang causation, ginagawa niyang ah, naging causation is because of it, then nalaglag yung bata. Let's say it's true na may nalaglag na bata. Pero, bakit hindi niya magamit yung same reasoning and same logical inference dito? floating po. Tapos nga kasi nga daw po, it is stress na daw po si Raymond Ganlog. Tapos ngayon po, bakit pa kasi siya kasi sinama sa so operation i-floating if po, naka-floating siya? Bakit sinama pa ba siya? Ano? Well, kung stress nga yung tao, magpupumilit yun. Sa mga sinabi, sinabi ni Idol, puntahan na natin yung sinabi, ha? sir. Ang sabi sa nabong Yes, sir. Pakisagot nga po, sir. Yung PFC? Yes, yes sir. Pakisagot nga po, sir, yung uh, mga sinabi po ni uh, Ma'am Daisery. Eh. Ang totoo niyan, sir, hindi ang sa sabi siya na buntis sa atin, sabi ko, mag, magpatingin, pa, patingnan para ma approve na buntis talaga, sir. Hindi ako masabi na hindi ko siya ipanagutan, sir, sabi ko. Oh, yun naman pala. So, meron pala ngayon nangyayaring ganon? Okay. So yung sinasabi lang paano mo makikita is about confirming kung buntis talaga. Right? Yun yung ibig sabihin nung sinasabi na kanina. Kasi may language barrier din tayo dito dahil sa the way nila magsalita. So, yung sinasabi dito is yung tingnan yung tingnan kung buntis ay ibig sabihin pa check up i-confirm kung buntis. Kaso ngayon, ang sinasabi, nakuna na. Right? Okay. So bakit yung kasal, sir? Bakit yung kasal ang nag-decide -de yung parents mo at hindi ikaw? Tama ah. Ito, ito, lagay nyo sa isip nyo. Yeah. Ang tanong ni Idol Rafi so, is... So bakit yung kasal, sir? Bakit yung kasal ang nag-decide -de yung parents mo at hindi ikaw? Bakit yung kasal ang nag-decide -de is yung parents mo, hindi ikaw? Right? yeah, ako talaga nag-decision. Okay, okay, ikaw nag-decision. Bakit nag-decision? Okay, siya raw yung nag-decision, right? siya yung nag-desisyon. Malinaw. Malinaw, right? Yung mo na. Ayaw Sige nga, sabi mong reason. Ba't umayaw ka? Kasi mm -hmm. eh, araw-araw, alas gabi-gabi kami nag-aaway. Kasi huh? Gusto, gusto, niya, gusto niya, i niya ako na magpakasalan ko siya. So sabi ko, maghintay ka, pakasalan kita. Sabi ko sa kanya. So siya, pinuport niya ako. Pagkintay mo, wala pa kung ano. Sabi ko sa kanya. Sandali lang. Miss Daisery. Po. Araw-araw daw kayo nag-aaway kasi pinuport sa mo siyang magpakasal siya sa'yo? Exactly, 'di ba hindi yun dapat 'yung question, bakit kayo magpapakasal kung ganyan kayo? Right? Pero ang question ni Raffy Tulfo is, ah, uh, bakit ka umalis? Bakit hindi mo tinuloy? Because of it. Hindi po totoo 'yon, Sir Raffy, kasi nga po nung nag o, August 14 po nung nag nag-as nagmanhikan sila dito kasi nga po sabi niya sa akin 2018 po sila namanhikan eh hinintay nga po yung 2020 tapos sasabihin sa akin Napansin nags, niyo ba? Oh, Pakasal siya sa iyo? Hindi po totoo yun. Araw-araw daw kay nag-aaway kasi pinipilit sa mo siyang magpakasot siya sa iyo. Hindi po totoo yun, Sir Raffi. kasi nga po nung oh, August 14 po nung nag- nag nag namanhikan sila dito kasi nga po sabi niya sa akin 2018 po sila namanhikan eh hinintay nga ko po yung 2020 tapos sa sa akin na pinupush ko siya na magpakasal kaming dalawa isa e, na naman po nagsabi imbis na ako yung babae na magdesisyon sa kasal namin ibakit e, bakit siya 2020 sinunod niya yung magulang niya 2020 sir Rafi kaya din po kami nag-aaway araw-araw gabi-gabi dahil sa inom niya po hindi po siya mapigilan There it is! There's the evidence. Siya mismo nagsabi. Uwitin <laughs> natin na. Nausin po kami nag-aaway araw-araw, gabi-gabi, dahil sa inulang niya 2020, Sir Rafi. Kaya din po kami nag-aaway araw-araw, gabi-gabi, dahil sa inom niya po, hindi po siya mapigilan. na ospital nga po yan eh, dahil... Gabi-gabi, inom ng inom. So tama siya. Hindi kayo magkasundo. Lagi kayo nag Kaya umiinom. she actually confirmed it. Lagi sila, hindi sila magkasundo. Lagi sila nag-aaway. Ano yung evidence? Uminom. <laughs> Proof by contradiction. <laughs> pinapush ko siya sa kasal he kind of proves the point so point natin to ha so ang ang ginagawa ni Rafi Tulfo is gusto niyang gusto niyang sabihin na okay that caused that and that caused this inaantay ko dito yung sinabi niyang ano eh yung ipipilit niya di ba kasasabi lang kanina na na siya yung nagdesisyon right siya yung nagdesisyon hindi yung magulang pero ipipilit dito ni Adel Rafi na, siya, na magulang niya. Tama? ah. Uh, PFC, Sir uh, PFC, naintindihan niyo pa yung ibig sabihin ng uh, sa niyan is kapag yan po ikinaso sa inyo, pwede ka makulong. Sa magsalita, makinig ka. Duwag ka sa ka. pero dapat tanggalin ka muna namin sa servisyo. Alam ito, kasama to sa stress. Tamo ah, tandaan niyo ah, umiinom na yung sundalo. Umiinom. Ay sa nag-aaway ng hospital daw. Lagi sa nag-aaway, stress. Sinabi nung sa ano na stress na si Kalog, kaya kaya binabas siya. Okay. Coherent yun eh. Okay? It fits sa isang hypothesis. It fits. It explains things. So, ano kaya Idol Rafi yung naging contribution nito? Itong sasabihin mo. Alam mo sir, ito ako muna magsalita, makinig ka. Duwag ka, sir. Nakakatakot ka. Baka pagdating sa iwan mo yung mga kasama mo. Halimbawa, may bakbakan, ha? Exactly. Pops Chulo, di ba? Exactly. Tapos gusto pa magpakasal. Di ba dapat ayusin niyo muna? Huwag ka magpakasal kagad. Ayusin niyo muna. Nakakita. Baka pagdating sa ito kaya Ano kaya naging contribution ito doon sa nangyari? Idol Rafi. talita makinig ka. Duwag ka, sir nakakatakot ka, baka pagdating sa inkwento, iwan mo yung mga kasama mo, halimbawa may bakbakan na, nakakita ka ng kalaban, baka tumakbo ka, karipas ng takbo, iwan mo yung boots mo, takbo ka. Kawawa na may mga kasama mo, iwan mo, dahil duwag ka. Siguro habang <laughs> nagbabarilan, tatakbo ka, sabay, sabay siguro sigaw mo, pa, mama, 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 nandito ng kalaban, tulong mama. Kasi sabi lang, siya yung decision, hindi yung magulang, right? Tapos ngayon, pinipilit niya pa rin yung mama, mama, mama. Pinipilit niya pa rin yung bonjing. Sundalong, ma mama's boy na sundalo, bonjing. Okay, ipipilit niya pa rin yung sa susunod. Sinabi na sa kanya, siya yung nagdesisyon. At sinabi niya, o oh, sige, ikaw nagdesisyon. Di ba? takbo para siyang takbo sa asawa. Yeah. Siguro, siguro. Na-trigger talaga yung sundalo. Sa gusto niyang i-prove na hindi siya duwag, yun lang namatay sa encounter. Itulfo, tulfo, kasalanan mo yan. It's on you. Sabi nga ng bunso kong anak, there are bloods in his hands. Like, oh yeah. There are. A lot. And, with this kind of, ano, blood sa kamay mo, um, it tends to, alam mo yun, uh, maging manhid yung, maging seared yung conscience mo. Wala sabihin niya rin yan mamaya. Hindi nga. Das may laugh track pa. Oh. Ode, like. Kasasabi lang ng babae na inom ng inom, nag-aaway sila, stress siya, pero ang sagot niya, laugh track. Hindi ata nag-sorry si Tulfo diyan. Hindi ako surprised kung di siya nag-sorry. ba diba? Si Melo Yop nga hindi nagsasorry eh sa mga kasalanan niya. Eh idol niya to. So hindi na magataka. Hindi ata nag-sorry. I mean, hindi niya hinarap o nagbingi-bingihan si Tulfo kay Kong Marcoleta hindi naman nag-sorry si hindi naman nag si Tulfo kahit sa pau. Exactly. Kaya nakatalok bungkat nagdadasal tapos ina, tinatawag mo mama mo. Hindi ginagawa ko lang biro yan pero gawang biro. Hindi ka bagay maging sundalo sa nakakatakot ka. Hindi ka mag hindi ka bagay maging senador nakakatakot ka. Alam mo bakit? Pag natin sasabihin mo. Ito ipaparating ko sa Philippine Army. Parating natin sa buong Pilipinas para malaman ng Philippine Army para ma malaman ng buong Pilipinas yung pagkatao mo yung pagkatao mo nandaya ka ng kasal apakadami iniwana mo yung anak mo inabando na mo tapos ano hindi mo sinuportahan tapos ka well, okay right back at ya and then idadaan ka ulit sa isang psychological test. Neurotest kung ikaw ba'y karapat dapat maging sundalo. Neurotest. Dapat yata ikaw ang ilagay doon, Idol Rafi. Kasi mukhang manhid na manhid na yung konsensya mo. Hindi sir, para sa akin assessment ko. Pagdating po sa inkwento, iyon mo yung mga kasama mo dahil duwag ka. Assessment mo? Ito ang assessment ko. Nagpakasal ka, hindi mo kinaya kasi feeling mo, lahat ng mga pangarap mo is hindi matutupad dahil may pamilya ka na. Ngayon, tinakbuhan mo at bigla ka naglahong parang bula kasi gusto mo ng opportunity. Nakilala mo si Ma'am Jocelyn doon sa studio at nagkaroon kayo ng relasyon. Right? Ay, ewan ko, ay, yun yung kwento kasi. So, I understand it. Ngayon, same thing, nagpaasal ka sa ibang bansa para sa green card. Kasi ito yung part ng pangarap mo. Okay, parang parang iwan iwan pamilya mentality. Yeah, right? Yun, yun, yung, yun yung philosophy. So, goal. Tingin sa goal. Iwan family. Right? for puro self-interest. And here you are. Here you are. Nandito ka na sa malapit ka na. Malapit ka na sa pinapangarap mo. Power. Influence. Money. Everything. Huh? Say na. Pero hindi mo mabubura yung ginawa mo na hanggang ngayon hindi mo pa rin inaamin yung pagkakamali mo, yung kasalanan mo. Well, estelastico and Meluya. This is, ito yung point ng confessions. Ito yung public confession. Ito yung point nun. Okay. Kasi it manages your pride, na kung dati hindi ka makapag, makaako ng kasalanan mo, ngayon you can. Why? Because, wala ka ng image na itong malinis na taong to and then hindi ka na mahihiyang sabihin na well I sin it's, it's no longer your pride na okay yung confession publicly is actually good for managing your pride but since you never said sorry you never confess your sins then this is the outcome. Meloyap is the outcome. Estelastico is the outcome. End na ba? Ano ba? Hindi ko alam eh. Okay. Sila lang naman yung ano. Naalala ko, sabi niya. Ang, ang wala daw bilang, hindi raw pinapansin. At sabi ko sa kanya, bakit yung sa ta tae sa kalasada, pinapansin pero hindi binibilang? See? Pag ang logic mo is sablay, teacher ko no, Uh, you wouldn't understand this. Ngayon, at masaklap pa niyan, yung mga konsensya nyo is seared. Isipin mo. Okay lang sa'yo na mag-fabricate ng evidence against me? I mean, how does it feel? Is it fun? Do you like it so much? Na may gano'ng kakalasing criminal mind? Do you enjoy it? Like Idol Rafi? Duwag ka. Ang na-decision nade para sa iyo is yung nanay-tatay mo. Pangatlong beses niya nang pinipilit. Pangatlong beses niya nang pinipilit. Kaya sabi nga lang kanina siya yung nagdesisyon, di ba? Pinilit, tries, after sabihin na siya yung nagdesisyon, Sinasabi pa rin niya, pinipilit niya pa rin na yung nanay at tatay ang nag Therefore, wala kang kwentang sundalo. Ay ibig ba sabihin noon, wala kang kwentang senador kasi iniwanan mo yung pamilya mo? Iniwanan mo sila, Grendy, kasi ma'am Julie. Yun ba yung argument? Well, right back at ya. Sandali lang po, sir. Gusto lang magsalita ang tatay ni PFC. Dito na yan. Dito tayo. <coughs> Dito tayo sa... Makikita mo na, after the fact, two weeks prior, ha? Namatay yung sundalo. Anong masasabi ni Idol doon? This was uh, two weeks ago ata, no? Yes po. July. Two weeks ago. July 9 po natin. July 9. <coughs> This was uh, two weeks ago ata, no? Yes po. July 9 no, po natin. July 9. Oh, dear. Oh, dear. What a coincidence. That's... When my wife died. <laughs> July 9, 2020. How oh there Alienated, fabricated God. Confession is the best way to check your ego. Rafi Tulfo is the most egoistic person sa pilas ngayon. What a coincidence. July 9, 2020. That's when my wife died. Huh. Yes. Colonel Zagala, magandang hapon po sir. Ah, uh, Rafi, magandang magandang hapon. Okay, nakarating po sa amin itong malungkot na balita tungkol po kay uh, PFC Raymond Canlog. Ito po inireklamo sa amin na uh, couple of weeks ago. Ano bang nangyari sa yes, kanya? Yes, Rafi. Kahapon, no? Ah, uh, noong uh, July 29 about 520 ng umaga itong unit ni uh, itong 57th Infantry Battalion nag ooperate no nagkaroon sila ng encounter uh, dito sa Barangay Penditen Dato sa Libo, Maguindanao. no okay. at uh, ito nga ay eh, ang nagresulta sa pagkamatay ng uh, dalawa nating sundalo no ang isa doon si uh, PFC Raymond C Candong okay so, ah, so da da po yan, no. dalawa pong miyembro ng uh, Philippine Army ang nasawi sa okay. ambush po itong nangyari ang uh, um, nasa report po natin is encounter. No? encounter, ah, encounter. sa kabilang panic po, sir, sa mga uh, kalaban, wala, meron? Na wala tayong ano, no? Uh, it's still to find out kung uh, meron. Pero meron tayong uh, report na apat ang patay sa panig ng kalaban. No? Uh, yun lang po, sir. Kinukonfirm lang namin. So, na Patay na. <laughs> Nakontent pa. nag apologize pa si Rafi. That's what I'm waiting for. Kung po nangyari ito, So during ng operation, nasa way po dalawang uh, sundalo natin at isa na nga si PFC Canlog. Okay. Sundalo natin. Kami po ay uh, nakikiramay po kay uh, PFC Canlog at uh, sa Philippine Army at sumaludo ka man lang. Sumaludo ka man lang. The guy is a hero. At least man lang sumaludo ka. at hindi pa na o binalikan kinontent at pinagkakitaan asa ng konsensya wala na asird malala utak ni Tulfo si talaga ni talaga may content makonfirm maging po sa kanyang pamilya salamat po Colonel Tagala. salamat, salamat Rafi at uh, ng mga na ng kapon po sir. mabuhay po ang Philippine Army Colonel thank you po salamat po Ma'am Daisy hello po sir ano pong reaction niya? Ito po officially confirmed galing po mismo sa spokesperson ng Philippine Army, si Colonel Ramon Zagala. Wala na po, yumaon na po si PFC Canlog. Ay, ayun nga po sir eh, pero bakit ako yung bago yung sinisisi sa pagkamatay niya? Bakit ikaw yung sinisisi? Sa lahat ng post, lahat po binabash ako ng dahil daw kasi namatay na po yung ex ko. wala naman po akong ginawa. Eh, ang lang dati pinagtanggal ko lang din yung sarili ko nung nagpatulpo po ako, ba? Diba? Pinagtanggol ko lang po yung sarili ko nung nagpatulfo po ako, di ba? Hindi mo lang pinagtanggol. Nakipag-deal ka sa devil. In order for you to defend yourself, kailangan malaglag nung kalaban mo kailangan mapahiya kailangan mo ilagay sa posisyon na yon you made a deal with a devil dude boss mag-focus na ba kayo kay Tulfo mas maganda yan kasi yung kahit ipamunga ko yung kasinungalingan ni Melo hindi titiklop yon they are here to hate on attorney not to learn well obviously kay the fact that they fabricated evidence against me that's another game so to na sinabi niya bakit sa aso at sa amo He said it. Not me. If pinag-uusapan nyo yan personal, hindi ka ganyan ka-guilty. Ligtas kaya yung sundalo? Kung di sum nagsuko ng buhay kay Tulfo? Wala daw ginawa pero nagpatulfo. Nagpatulfo naman ng mapahiya sa buong bansa. Yeah, exactly. Guilty is killing this girl. Yeah pong lumalabas nito, na ako yung sinisiste. Kasi nga daw po, it is stress na daw po si Raymond kanlong Tapos ngayon po, bakit pa kasi sinama sa so, operation e floating po, naka-floating siya? Bakit sinama pa ba siya? Anong ID sa akin, sir? Kulang kaya siya sinama. Hindi naman po, dito, sir, na isama po isang tao na may kaso. Maging ako, ma'am, binabash din. Pero... <laughs> okay. Binabash din. Okay. Y yung mga basher, ma'am, let me tell you this. Huwag kang papa-apekto dahil mga b*** po yan. Huwag pa apekto pero nag-file ka ng copyright. Di ba basher ka mo sa si Toilibayan? Mukhang nagpa-apekto ka. Nasabihin, rapid tulipin Action Foundation nagdemanda Oh, please. Oh, please. Sealing ni Tulfo yung ego ng sundalo. Pinahiya mo yung tao, wala man lang sorry. Salamat din po sa Regat. Nanisi na. Tinatanong pa si Tulfo kung tama sir. Pinasa sa iba yung kasalanan. Bakit parang nagre-reklamo yung babae dahil ginawa ng sundalo trabaho niya? What? Oh. Yung mga basher, ma'am, let me tell you this. Huwag kang papapekto dahil mga bobo po yan. Yun naman pala. Kaya nga basher ang tawag sa kanila. Kaya kapag basher ka pala, bobo ka. Yun pala yung ibig sabihin nun. Madali lang sabihin para sa'yo. Hawa naman pala ako. Si bobo ako. <laughs> basher, B, meaning bob What? Idol, come on. Come on, you you're being too emotional here. Basher B, ibig sabihin bobo. Pwede ko rin sabihin Basher B, best influence. Pwede ko rin masabihin ba yun. Basher B, badass. <laughs> Di ba? Ano yung argument mo? How did you prove? How did you derive bobo sa basher? Huh? How did you do that? <laughs> I'm interested. Ito'y papaliwanag ko lang. Yung kinamatay po ni PFC, walang kinalaman po sa sumbong ninyo. Ito Boom! Walang kinalaman sa sumbong nyo. Pero yung kanina... Ito. Pinupot na ako sa... Mga, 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 lang Bakit nag-decide yung... Bakit nag-decide? Oh, ka, anong ginawa mo? Nakikita ko sa mga bus mo, pasyal ka dito, pasyal doon. Tapos ako dito, stress na stress. Tapos kaya yon napunan ako dahil sa'yo. Kahit oh. mas ka lang din sana. So, Idol Rappi, walang kinalaman yung pagkalaglag doon sa nangyari. Ganun ba yung argument? Si double standard kay. Tapos sabihin mo to. Ay, kulang. Yung kinamatay po ni PFC, walang kinalaman po sa sumbong ninyo. Ito po ay may kinalaman sa kanyang trabaho. That is They're both true. <laughs> they're both true. They're not they're not ano, mutual exclusive event. Okay? Walang kinalaman yung sumbong. Hugas na hugas ang kamay ni RT. Parang balik kay Toll for 100 times yung pinagsabi niya. Hindi mutual exclusive to. Yes, it's true na may kinalaman sa trabaho niya. Pero, it also implies, via inductive reasoning, it's because of it. Two weeks prior, idol ha. Two weeks prior. It's so close. Napaka-close. Makita siguro nung sundalo, yung sarili niya, ka-Facebook, binabas siya because of your program. Okay? That's it. Naiisip niya lagi, siguro kinuwestiyon niya rin yung sarili niya because of what you said. Dahil na, lahat ng mga sinabi mong yon duwag ka, tapos pinapabayaan mo sa iyo, oh, mama, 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 may kalaban. Tapos sabihin mo, uh, ah, ba't yung tatay mo? Na clearly sinabi niya na hindi. Ang mga magulang niya nag-decide kundi siya. Pero pinagipilitan mo pa rin, ginawa mo pang joke. is his job. Whether isinumbong mo siya o hindi, ito po talagang kapalaran niya. Ano sabihin mo doon kung define critics and basher kayo? Ang basher, si Melo Yap. Alam mo yung na nakilala ka na because he's a hero, but because may nagpatulpo sa kanya, tapos kung ano-ano pinagsasabi sa kanya. Halimbawa na lang ma'am na tuloy po yung inyong kasal. Ito pa rin po yung kahinatnan. Mangyayari pa rin po ito. Diyos na buhay nga! Magpalakpakan tayo lahat! Magpalakpakan tayo lahat! That is his job. Whether isinumbong mo siya o hindi, ito po talagang kapalaran niya. Ito yung difference sa determinism sa fatalism. <laughs> ito yun idol. You should know the difference. <laughs> Ito naging kapalaran niya in deterministic point of view, in compatibilism. Kasi because of what happened prior. Okay? Something caused something hanggang sa nakarating dito. Okay? Fatalism yung gusto mong sabihin. Okay? In deterministic point of view, that must happen for this to happen. Okay? So it costed. Iba yung fatalism sa determinism. Yung fatalism, kahit di niya nakilala yung babaeng yan, mamamatay pa rin siya doon at the same time. That's fatalism. A determinism, idol. That needs to happen kasama yan sa prior causes para mapunta dito sa death. Gets mo, idol? Ayan na, tinuturoan ko na kayo. <laughs> Ibang klasing ano to. Ibang klasing Diyos na buhay to. Uh, pakita din. Ang trabaho, that is his job. Whether isinumbong mo siya o hindi, ito po talagang kapalaran niya. Halimbawa na lang, ma'am, na tuloy po yung inyong kasal. Ito pa rin po yung kahinatnan. Diyos na buhay pala talaga nga to. Ha, matinde. <laughs> matinde! Whether sinumbong mo siya o hindi. <sighs> Magpalit na kaya ako. Mag maging fatalist na kaya ako. Fate. Fate niya na iiwan unang pamilya. <laughs> Whether makilala niyo hindi, Iiwan niya yon. <laughs> Hanggang doon na lang daw buhay niya. Nasulat yan sa libro ng Diyos na buhay. <laughs> Mangyayari pa rin po ito because hindi natin mapipigilan siya doon sa kanyang ginagawang trabaho. Yam Wait. This is called the fallacy of hindi, not, yung kabaliktaran ng division um composition the composition kasi dahil yung brick is red at yung bahay ay gawa sa brick therefore the house is red okay idol remind lang kita no maraming sundalong hindi namatay okay maraming sundalo nakapag-retire <laughs> okay to actually infer na this is inevitable because of his job is a fallacy. Okay? Kung totoo yung sinasabi mo, idol, edi lahat sana na sundalo patay. O dun pa lang, mali ka na. Dun palang, OMG, <coughs> Prophet si Raf Raf. Yan, ay ayon sa Book of Tulfonaticus. Fallacy of Tulfo. Stop na this, please. Stop. to because hindi natin mapipigilan siya doon sa kanyang ginagawang trabaho. Yeah. Oh, marami naman sundalo, di ba? Eh, bad. di sila patay? Nakita niyo na kung saan yung mali na problema. Okay. Hindi yan si Julius Caesar. Mas matalino yun. Hindi <laughs> kaya ni Idol. Oh, sa so totoo naman, matalino talaga si Julius Caesar. Siya, kaya isa sa makpakbakan ng ni Idol. Madaming journalist ang hindi na-convict ng libel. Exactly, exactly. Hindi mo pwede sabihin yan. Serious request. Toll fallacy. <laughs> Magandang idea yan, Jesus Israel. Toll fallacy. Okay, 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 okay. That's good, that's good. Sige. Yan po yung isinumpaan niya, isinumpaan niya sa kanyang tungkulin ang magsilbi sa bayan. Oo, pero sumaludo ka naman sa paggawa niya ng trabaho niya sa operation, it so happened, kaching, sadly, kaching. isa siya sa nasawi. Hindi lang naman siya, eh, dalawa Pero it... <laughs> Walang yung argument yan. Parinig ulit natin yung argument. Operation, it so happened, sadly, isa siya sa nasawi. Isa siya sa nasawi. Hindi lang naman siya, eh, dalawa Pero it... Hindi lang naman siya, dalawa. That makes us better now. That makes us feel better now. That's comforting. <laughs> parang, oh yeah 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 yeah, dalawa naman sila. That, that's comforting. <laughs> parang ganon ba? Gusto mo parang, oh okay. Mas mas okay nga naman. Ganon ba? Ndam ndamay pa. Pati na isa sundalo na lang yung na damay. <laughs> Buti may kasama, gano'n. Ano yung pinarot ba niya yan? Parang sinisi si FPC. PFC. Ano yan? Ba't ganyan siya magsalita? Ano dahilan kung dalawa sila namatay? So sabi niya, ah! That makes me feel better. <laughs> yung pag gusto mong, i-ano, sabi, iparamdam sa tao operation, it so happened, sadly, isa siya sa nasawi. Hindi lang naman siya, eh, dalawa eh. Pero... Hindi ko alam kung para sa inyo na idol. So hindi lang naman siya, kundi dalawa. Then that should make us feel better? Or it makes more sense now? Parang ganun ba? Oh, parang hindi lang naman siya eh. Dalawa sila. Oh, yeah, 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 yeah. That makes sense now. Ganun ba? Poncho Pilato moves there. Melody back mo to please. Pero so, isa siya doon sa nasa way. So ma'am, huwag kang papa-apekto ma'am. O, know... Oh sige kanto. Gusto niya i-comfort yung babae. So ang, ang way niya to comfort that, that woman is hindi lang naman siya inamatay. Dalawa sila. Kaya hindi tayo yung dahilan nun. Gano'n gano ba? Wag ka, wag ka mag, -ala. hindi tayo dahilan nung no? kasi dalawa silang namatay, hindi naman nagpatulfo yung isa. <laughs> Yun ba yung point? Na parang wag mo silang pansinin yung mga bashers na yan. Oh, ay huwag mo silang pansinin. Kasi, dalawa naman silang namatay eh. Hindi eh, naman naman nagpatulfo yung isa. <laughs> kasi nga, the more the merrier daw, sir, kayo. I can't wait sa ribat ng kanyang alaga ni si Melo. <laughs> At least, daw may kasama. <laughs> Ay nako, it makes him feel better. Mukha, mukha. Parang he's just, uh, statistics lang. Parang ano eh, parang, he's trying to justify everything that happened by saying na, hindi, may kasama naman. Mas mas soft yung landing natin. Parang ganon. Sabihin niya sa babae, eh, hindi lang naman siya yung nabuntis at iniwan. <laughs> Oo nga, no? Ay, si no? Oo nga. Oo nga, ba't di mo sabihin yun, idol? Hindi lang naman ikaw yung nabuntis at iniwan, eh. Okay? Si, ano, may kilala si Julie Bayon, yun? Ano? So, meaning, kahit hindi nag-report ng presumptive death si Ma'am Julie, ganon din kapalaran niya na magiging Diyos na buhay pa rin siya. Ganon! Fatalism, eh. Ganon talaga yon. Okay lang yan. Doon naman pala, dalawa naman pala sila na Parang ganon. Oh, parang ganon. Hello, kayo. Magandang gabi. Magandang gabi. Ulit ko, doon sa mga bashers, sorry ha, ah. napaka Wala kayong magawa sa buhay. Bakit <laughs> kaya hindi ganito gawin mo, idol? Maghanap ka ng ibang business na marangal. <laughs> hindi yung you are hindi, hindi yung you are actually, alam mo yon you're exploiting family issues for your self-interest. Like for example, kay Megan, hindi ba dapat pinag-drug test mo na kagadong una pa lang kaysa mga pahiya nas sa National, National TV? Don't you think that's better? kahit hindi siya mag-collapse sa likod ng pinto, huwag kapakasal pa rin siya na four times. Kahit, walang nakaki kahit may nakakita sa kanya, huwag -co pa rin siya. Pampaluwag ng palubag loob. Hindi lang naman daw siya yung namatay dalawa sila. Deleted ba tong video na to? Hindi ko alam eh. Mas doon sa mga bashers, sorry ha, ah, napaka-bob. Wala kayong magawa sa buhay. Apaka bobo niyo daw wala kayong magawa sa buhay. Subukan kaya natin bisitahin lahat ng mga Senate hearing na kasama ka. Basher ka ba? Wala kang magawa sa buhay? Saan yan, pag siya'y binabash, walang magawa sa buhay. Pero pag siya'y nambabash, it counts. <laughs> ganun ba? wag ganun, sir. Huwag mo turuan. Pastime kaya ni Tulpo yan. Ha, wala na didibang sa'yo, si Melo. Pag ganito, content mo kayo. Hindi ko mag Idol. Okay lang ba sa kanila mam... Bobo yung mga nang sa inyo. Pero yung mga nambabash sa PNP chief, sa, sa sundalong gusto ng due process, doon sa mga pinagbibintangan mo sa Senate hearing, yun mga yan, it counts. Right? Ganun ba? Parang yun yung point eh. Ulit ko, doon sa mga bashers, sorry ha, ah, napaka-bobo. Wala kayo magawa sa buhay Mas mabuti siguro Magdasal na lang kayo bat hindi ikaw ang magdasal At humingi ka ng kapatawaran Sa Panginoon sa lahat ng ginawa mo At confess your sins How's that? Pwede niya rin sabihin Kay Ma'am Julie na okay lang yan Three naman kayo Buset Lalo na si Lolo Ben Nang pero ayaw mabash hindi niya kaya ang marangal kasi walang kacing kaching Makatulong pa kayo. Wala kayong magawa sa buhay. Mas mabuti siguro. Magdasal na lang kayo. Makatulong pa kayo. Idasal niyo na lang kaluluwa ni PFC. Idasal niyo mga sarili niyo para hindi na kayo maging... Bakit sa hindi mo saluduhan muna? Okay? Pag yung mga pinahiyan ni Tulfo ang binash, okay lang. Nice Tulfo logic. Exactly. Hindi siya pwede magdasal. Siya daw Diyos. Good point. Huwag <laughs> mo sana kalimutan kayo. He's a living, living God. Pwede... Kaya nga eh, kaya... I'm sorry. I'm sorry. Sino dadasalan niya? Eh, Diyos nga siya. Yun nga eh. Pero hindi eh. Doon sa, doon sa content niya to ni Tony Libayan, binigyan siya ng kapangyarihan eh. Ano yun? Diyos na binigyan ng kapangyarihan? Parang ganun ba? para naman maging matalino rin kayo. Bakit kayo hindi mo sabihan yung nagsabi si Julius na Diyos na buhay ka? Kulang sa talino yung taong yun eh. Tsaka si Melo Yap. Kulang. Pero hindi, mas gusto namin yung bobong kriminal. Hindi kita, hindi, kahit bakit hindi niya sinabi na magdasal sa kanya kasi Diyos naman siya. Hindi. Ano, B-stories. I'm sorry, pero humble si Idol eh. <laughs> humble yata. Humble. Humble. Humble siya. Hindi niya nasabihin na magdasal sa kanya. Humble eh. Sa so basher, nag-sorry. Hindi <laughs> pwede magdasal ang Diyos. 'di diba? Sir, may ibig na sana ako, sir. Kaapon, 'di ba tumawag po yung 6ID sa akin na pinaalam na andun na yung bangkay niya sa kwarto sa morgue. isabi eh, sabi ko, paano ako pupunta diyan? Sabi ko, mahirap na kasi galit din yung magulang sa akin. In-explain ko po yan, sir. Tapos mga ilang hours pa lang po, sinabi nila na pumunta daw ako sa division. Grabe daw daw iyak ko. Grabe daw yung iyak ko sa katawan ni Kanlog na hindi nga ako lumabas ng bahay. Ngayon po, sir, post ako masyado, sir. Trending ako masyado, sir. Naanggapal daw ng mukha ko. Tiyatanong ni Ma Maria Lourdes Kawai, hindi na ako sa si Rafi kahit konti. It gets worse. Guys, it gets worse. You have to listen to this. Bakit pa daw ako pumunta doon na hindi naman pa ako pumunta? Sa kultura kasi natin mga Pilipino. Ito, here it is. Walang apology. Walang saludo. Bakit pa daw ako pumunta doon na hindi naman pa ako pumunta? Sa kultura kasi natin mga Pilipino, pagpatay na yung tao, kahit na yung masama pa ang ugali ng taong yon, nagiging almost santo. That's true. Ako, nagiging santo pagkamatay. <clears throat> parang hindi naman kay Marcos, ano, senior. <laughs> parang hindi naman. Galit raw sila sa akin. Bakit parang hindi naman ganun yung datingan? Ang dami na niyang ano, no? Ang dami niya ng, dami ng justification na alam mo talaga yung moral compass niya is anlayo. Parang kung saan-saan umaano yung yung moral compass niya na parang o oh, ano ano kinalaman nun. pang pa ugali ng tao natin mga Pilipin. hindi niya maamin amin na may kinalaman siya may effect yung ginawa nila do sa sundalo you kino pagpatay na yung tao kahit na yung masama pang pa ugali ng taong yon nagiging almost santo that's true ako I call an ace an ace What? You call an ace an ace? Eh, bakit pala sinasabi mong binablockmail ka ni Ma'am Julie? Why can't you just call an ace an ace? Ha? Huh? Bakit ka nagsisinungaling na pinatay ka? Presumptive death. Pwede ka naman magpakita. Di ba? Nasan ka ba? Ha? Huh? Nasan ka noon, idol? Let's call an ace an ace. A spade, a spade. Ganun ako rito. Now, nung nabubuhay pa tong si PFC, it so happen, meron siyang mga pagkukulang. Like you. Meron siyang ginawa mga maling desisyon sa buhay niya. Like you. At isa na nga dito, yung tinalikuran niya, si Ma'am Dixery. At ikaw, tinalikuran mo, si Ma'am Julie. Okay, uh, I like where, where, this is going. I like it, I like it. Sige, let's continue. Nung kinausap ko siya, dito, makausap ko siya, tinanong ko kung anong dahilan, basta't ayaw na niya. Siya mismo na sabi, ayaw ko na po. So bakit natin sisisihin itong si Daisy? na kailangan pang pumunta roon at mag-sorry, magmakawa, umiyak? What for? What? Seriously, what for? Akala ko sabi ng babae, mahal niya yung sundalo. What do you mean, what for? Di ba yun yung claim ng babae, mahal niya yung sundalo? O ngayon, suddenly, hindi niya na mahal? Ganon? Ganon? Huh? Di ba ang claim niya, mahal niya yung sundalo, what's wrong with doing it? Gusto niya, gusto niya na magmana sa kanya. No, don't. don't. What for? What for? Uy, tingnan natin. Sir, na kailangan pang pumunta roon at mag-sorry, magmakawa, umiyak. What for? What for? How about because she loves him? Isn't that the clip? unless it's not true. Right? Ba't niya kinailangan pang pumunta doon sa burol ni PFC? Samantalang isinuk? Bakit niya kailangan pumunta sa burol ni PFC? What the hell is wrong with you? Na sobrang manhid na ba ng konsensya mo, idol? Hindi mo na magets yung mga common sense? because a man that she loves died. Kaya sabi lang niya, lang niya kanina, magdasal na la lang tayo. Buka siya ni PFC. Ang pumunta doon sa burol ni PFC, samantalang isinuka siya ni PFC. Yeah, that's what love means! regardless kung ganun man o hindi yun ba yung question? the question is does she really love him? that's the question samantalang iniwan siya ni PFC nilagay ni PFC kahiyan itong si Daisy at yung kanyang pamilya Oh, katulad na nangyari kay Ma'am Ma ano kay Ma'am Julie. Na am. Um, hindi nga lang am um, eh. Yung iniinom. Yung kahiyan no, nangyari sa pamilya mo na iniwanan mo. On the 10th year, he came back divorced twice. One fake, hala kawawa pag yan presidente natin pagtakbo niyan. Wala. Power ito. At dahil to. lamang namatay siya? PFC kahiya. Dahil lamang namatay siya! Itong si Daisy at yung kanyang pamilya. Alang iniwan siya ni PFC. Nilagay ni PFC kahiyan itong si Daisy at yung kanyang pamilya. At dahil lamang namatay siya, dahil lamang namatay siya, sundalo yung pinag-uusapan natin ha. Sundalo na pinagsilbihan ng kanyang bansa ni saludo hindi mo nagawa. He's a hero? Of course, he's a hero doon sa bayan natin. He's a hero, of course. Ano ba talaga? Is not a hero. He is a hero tamang namatay siya. Nilagay ni PFC Kahiyan itong si Daisy at yung kanyang pamilya. Nilagay sa Kahiyan. Paano nangyari yon Idol? Kasi lumapit sa programa mo. Kaya lahat ng Kahiyan nung sundalo at nung babae is to the highest level dahil sa programa mo. Gets mo yun? Mukhang hindi niya gets. Gets? legit ba siya? Si Idol kasi pag namatay, may respawn. Naawa ako sa kaluluwa ni Tulfo kung meron man sa kaluluwa niya. Ipako sa krus ang Diyos na buhay. Grabe si Tador. At dahil lamang namatay siya? He's a hero? Ito mo, akin ang no, Dahil lang sa namatay niya, namatay siya, he's a hero? Are you trying to question that? Of course, he's a hero doon sa bayan natin. He's a ano ba talaga? Are you questioning it, questioning it or affirming it? We don't understand you. We cannot understand you. Pwede ba ipa-extray ang buto ni Idol para mag <laughs> Nakakatulog pa kaya mahimbing si Raffy? Tingin nyo ah. At dahil lamang namatay siya? He's a hero? Dahil lang namatay siya? He's a hero? Of course, he's a hero. ano ba talaga? So why ask the question? Why are you asking the question? Sasagutin mo rin pala he's a hero. Then lagpas na, I know he's a hero. Binanggit mo ng hero. Saluduan mo na. Doon sa bayan natin. He's a hero, of course. I mean, he's a hero para dito kay Aha. Uh -huh. Are you a hero? Sa mga asawa mo? I don't think that's gonna happen, idol. What makes a hero a hero sa family nila? by being loyal and faithful sa responsibility niya sa isang babae, right? Sticking. Nandung ka. Kahit pagpalit mo yung buong pangarap mo, andung ka. Because, mas matimbang sila sa'yo. Kasi hindi ka selfish. You are selfless. That's, that's what... That's what makes a hero. And you're not one And you're not one sa sarili natin bansa rin So what's your point? Hindi mo malang masaluduhan? Dahil lamang sa namatay siya, he's a hero Na nag-uubas siya sa iyo mo idol, idol nila He's not. Bayan natin. He's a hero, of course. I mean, he's a hero para dito kay Deisery. He's not. As And you're not too. At saka hindi ikaw yung pwede magsabi nun. Idol? Kung wala kang karapatan sabihin kung hero siya o hindi. Sa pamilya, unang-una hindi pa kasal, di ba? ang magasabi sa akin hero ako is yung asawa well, well patay na asawa ko so hindi niya masabi yun pero sabi ko yung asawa ko she's a hero ang makapagsabi lang na hero ako is yung mga anak ko hindi ikaw hindi ibang tao anong karapatan mo magsabi if she's if he's a hero sa pamilya o hindi As far as Desiree is concerned, yung relationship na Desiree, wala siyang ginawang kabutihan. Walang ginawang kabutihan. So lahat na talaga kasamaan. Yun ba? Eh bakit gusto pala magpakasal ng babae? Bakit nagreklamo dyan at gusto nilang makasal? Wala naman palang ginawang kabutihan eh. Nakikita mo na yung logic is incoherent. Walang ginawang kabutihan kay Desiree. Okay, eh bakit pala nagreklamo si Desiree? Parang gusto niya makasal. Akala ko wala. Eh bakit gusto niya makasal? So dahil dahil ba wala kasing nagawas para sa kanya yung sundalo yung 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 fiance niya kaya gusto niyang pakasalan that doesn't make any sense eh sira ulo yung babae pag ganun that doesn't make any sense at all i don't siya sabi mo ba gusto mong pakasalan ng babae yung yung fiance niya kasi walang ginawang maganda para sa kanya yung ba yung argument Sa bayan, of course, meron. Pero that's all. apples and oranges na walang comparison. Ay, di saluduan mo nga muna. Kaya wag nyo dapat sinisisi itong nangyari kay PFC. Sige, sige tama ka. Sa'yo namin isisisi. Pero hindi pwedeng hindi sisihin kasi babae. Hindi niya ba naisip na mangyayari to? may national television sa national television may air sila may talahat malalaman lahat ng baho nila and then lalalayo sitwasyon walang kinalaman dito si Daisy manahimik na lang Chan, kayo bakit nagagalit ka hindi, naman ako galit naiinis na, na lang ako na pero hindi ako galit kayo dahil pinapakita nyo lang mga bashers kung gaano kay kabobo. So bobo yung mga bashers kasi binabash ka? Yung ba? Habang kayo po'y nagbabash, nakikita talaga yung inyong kabobo na wala. Kaba kayo nagbabash, nakikita yung inyong kabobohan. Anong justification? Wala kayong magawa. Wala kayong magawa. Kundi magbash. Yun na lang kaligayahan niyo. Yun na lang kaligayahan niyo. At least ayun yung kaligayahan nila, eh, ikaw, yun yung pinagkakitaan mo. Ay, sorry. Sa halip na mang bash, pinang mang bash. Sorry, sorry. Sorry. At least yun yung kaligayahan nila. Ikaw, yun yung pinagkakitaan mo. Ash, <sighs> Siguro isipin nyo na lang kung paano natin maiwasan tong pandemya. Magsuot ka ng... Eh, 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 eh. Red herring. Face mask. Mag red, herring, red herring alert social distancing etc ma'am kaya nga in-interview ko po si Ken uh, Colonel Ramon Zagala yung spokesperson ng uh, Philippine Army para magkaliwanagan kung ano talaga ang dahilan ng pagkamatay ngayon oh, kung si I admire how strong you are, Kayo. Sana may time ka din po mag-content on how to cope up with loss of a loved one. Share your experiences and etc. I'm not ready to do that. I'm sorry. <laughs> Yan yung dahilan kaya hindi lahat pwedeng maging leader. Yung sh short-sightedness is fatal sa decision making. And then, uh, and moral compass. That's the very thing na importante. Okay? Ask. Sino ba to? Uh, si Paano ito The Philosopher King na inattribute nila yung Philosopher King? Si uh, Emperor, ano rin siya ng ano eh, Rome eh. Sino ba yan? Sino ba kapagsabi dyan? Tiga, search natin ha. Ha. Huh. Si Philosopher King si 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 Marcus Aurelius si Marcus Aurelius no Marcus Aurelius alright right, yan yung yan yung argument niya. Eh. You cannot You cannot actually ah uh, ang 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 issue kasi dito is yung your morals eh. Yung morals mo is yun yung ano eh, Yun yung yun yung basic grounding mo to actually do these things. Okay. So, mahirap maging leader kung ang ano mo is self-interest. Okay? Ah, uh, stoic siya, o oh, stoic siya. Yung attribute ni nila, inattribute nila yung philosopher king kay ano. Kay yun nga, Marcus Aurelius. Ang ang alam ko ang kalaban nito is si Machiavellianism, sino ba 'yon? Yung tinawag tinawag ni Nietzsche na Ubermensch. Pangalan? Nakalimutan ko, pangalan. Tinabi halimbawa, nagbigti ibang usap. Ito talagang dahilan ng pagkamatay. Ngayon, kung sinabi halimbawa, nagbigte, ibang usapan yon. Well, teka, it's not that easy. What if there's a way for them to actually, like, get away? Pero, nag sa isip niya na duwag ka, tatakbo ka, kapag kaganyan. Instead of using his rational mind na outnumbered tayo, We have to do something else. Kung ang kung ang nasa isip niya is okay, we cannot do this. We need backup, something like that. And then kailangan natin maging maging wise or smart dito sa laban na to. But instead of doing that, what if 'yung naging impulse niya or 'yung ano niya is ang ginawa niya is sumugod siya. To actually to actually prove na he's brave. Because of what you said. What if na override ng emotion niya yung rational thinking niya? It's the same thing, idol. It's the same thing. Para sa iyo kasi parang well, pag nagbigti siya, that's the only expression of suicide or suicidal tendency. You think that's the only expression of it? I don't think so. Instead na tactics, tactical retreat, eh, sugod. Exactly. This is, meron pa rin implication na suicidal tendency yung tao eh. Hindi na ikinig si Tulfo. Encuentro nga ang nangyari, hindi ambush. Diba? Encuentro meaning there's a possibility of that. Di ho ba? po. Nagpasagasa diyan sa nagmotor at binanggasa sa pader. Apaka ng view niya, no? Apaka mayupik ng thinking niya. Well, hindi na ako nagda-doubt na ang ang solution niya sa teenage pregnancy ay ano, um bantayan yung mga ano, i-monitor lahat ng tao, mga high school. Tapos pero yung bumibili ng gusto, gusto lagi ng license yung yung mga mga alak pero ang bumibili naman sa statistics is yung college. So ano yung use? It's useless. Right? Kasi napaka-myopic ng view niya. Okay? Parang wala siyang time to actually think about things. I mean, this is the problem kapag ka searing conscience mo nga eh. There's nothing immoral to you. Okay? Everything is just Everything is just surface. Okay? you want to appear like you are just, but deep inside you are unjust. And you know that. Dahil sa pagsisisi, ibang usap. Tagasa diyan sa nagmotor at binangga sa pader dahil, dahil sa pagsisisi. Wala. ano yung pagsisihan niya? Ang pagsisihan niya lang niya, alam, alam mo kung ano? Yung pagsagot sa inyo. Pagsagot sa tawag mo. Yung lang yung pagsisihin niya. ibang usapan yon Pero siya po ay namatay dahil ginagawa niyang kanyang tungkulin. Walang Nagawa niya nga ba yung tungkulin niya? Sabi mo, may damay, eh, di ba? Okay. Dalawa sila. What if there is there is a way to actually have a leverage dun sa laban na yon Pero dahil nag-flash yung sinabi mo, he chose it. Nakita niya yun as opportunity. What if that's the case? Idol, paalala ko lang sa iyo, no? Two weeks prior na content mo, nangyari yon. No? Two weeks. Yung content mo, two weeks ago. And then nangyari two weeks after. Doon sa mga stupid na tao na hindi lang makita yung connection, there is a connection. sa sabihin mo yung encuentro is ngayon lang nangyari sa buong buhay niya, I don't agree with that. Kasalanan doon. Ang hirap lang kasi, Sir Ape, kay lahat, pati magulang niya, sabi nila, kung sakitan lang nila ako, ingod-ingod doon, lahat ng mukha ko dahil po, ako yung may kasalanan sa pagkabatay ng No, ma'am. I'm sorry doon sa mga kamag-anak. Okay, ako'y nakikiramay sa pagkawalan ng anak niyo, pero... Inilagay niyo sa kahiyaan si Daisy at ang kanyang pamilya simply because wala kayong ginawa nung umatas ang inyong anak na halip na kumbinsin yung anak niyo o kausapin niyo itong mga nasaktan. Nakita niyo kung ganon siya magsalita, di ba? Wala na, manhida talaga konsensya nitong taon to. Tingnan mo. Parang ano, parang na mo yung sinasabi mo. Anak mo ba? Anak, na si Daisy at ang kanyang pamilya simply because wala kayong ginawa nung umatas ang inyong anak. Nasa halip na kumbinsin yung anak niya. Ikaw ba, Idol Rafi? Kapag yung anak mo ayaw magpakasal, may gagawin ka ba? Ipipilit mo ba? Eh, siempre susundo nila ako na yung desisyon ng anak nila. Ano gusto mo ipilit nila? Paano? Ikaw pipilit mo ba? Nakikita, nakikita nyo na kung gano'ng ka-absurd yung gusto niyang gawin, yung absurdity ng ideas niya, na even him won't do that. Last words, teka-teka Nasaan dito yung last words? Taga. Kita po si Ate lagi natin 'yung ano. Nyo, or kausapin niyo itong mga nasaktan <laughs> ng na mga magulang ni Daisy Ngayong kayo nalalait. May sabihin pa po ako, oh, sir, na hindi ko pa napalabas. Sige kasi po. nga po, nung nandito, nung umuwi kami dito ni Raymond Kanlog, nung okay pa po kami, problema talaga po yung mama niya. Ayan! Pinapalala niyo pa lalo! O, oh, eh, di ba? Ang saya! So, para mawala lang yung blame sa'yo, ito ito, idol, ito, yung, ito yata yung expression ng pagmamahal, eh. Ito <laughs> expression ng pagmamahal. Imbis na hindi mo na ilabas kasi nga ito na nga yung issue, ngayon, gusto mong makatabla pa. O oh, sige, pakinggan natin. Ate. tas nagtaka ka kung ba't binabash ka. O oh, ito yung reason. Pero inun ka nung okay pa po kami. Problema talaga po yung mama niya. Alam niyo po ba, malapit po yan, nagpakamatay, tinutok niya yung baril niya sa ulo niya. Grabe yung kuan ko, grabe yung gulat ni tatay, kinuha yung baril, bakit ano problema mo ron noon, sabi ni tatay. Hindi ko na kaya ugali ni mama kasi bakit nung nagkapira kami, halos na lang si mama. Yan po, yan po yung totoo. So hindi mama's boy, right? <laughs> so lahat ng sinabi ni Idol, hindi totoo yung mama's boy na Bonjing, uh, mam, uh, sundalong mama's boy, kaya Bonjing, nag, nag uh, nagde decide yung mga magulang It's not true. Ano bakit? Well, the only way, tamo ha, magbabaril daw. Tignan nyo ha, tignan nyo yung logic, tignan nyo yung logic. Magbabaril daw. Right? Magbabaril daw yung yung si, yung fiance niya, si ano pa yun? Raymond Raymond alam ko Ray... Raymond ba Raymond Canlog si PFC yung fiance niya magbabaril daw dahil sa nanay right tama ba tama ba guys yes nyo yes nyo so hindi ba nakita hindi ba nakita ni Idol na kung totoo talagang galit sa nanay or magpapakamatay dahil sa nanay, kung totoo yon, hindi ba dapat nagpakasal siya para makawala sa nanay? Think about it. Kung totoo, so yung ibig sabihin hindi mamasboy yung tao? You're wrong, idol. Bakit pa siya magpapakasal ang kailangan niya lang gawin is ano, alam mo kung ano? Pakasal. Para makatakas sa nanay. So mali yung sinasabi ng babae dito. Iba talaga ang buhay na Diyos. So mali lahat ng mali lahat ng Well, ano ba yung asahan natin? Gento naman lagi eh. naman lagi yun eh. I know it for a fact. I know it for a fact. Ibig sabihin lang, yung si babae ang si Raulo, tapos si Rafi Tulfo just for the views. Yeah. Kayo, by the way, ang tawag kay RT, investigative journalist. <laughs> You're kidding! Jan Truya. Are you kidding? Kayo by the way ang tawag kay RT investigative journalist. Ah. Si mas pagtatanan kayo. Exactly. Serious investigative journalist. Kaya pala ang galing niya. ako, ako So okay, tingnan natin yung last ano natin. Yung babayang sumira sa pamilya ng lalaki. Exactly. Ang eh, Incoherent yung ano eh. Yung stories, di ba? Tapos, patay na. Gusto niya pang bumawi. Ay, mahal na mahal mo nga yung lalaki. Sobrang mahal mo. Basahin natin yung sinend nila sa ano. Ito, ito, <coughs> Okay. Days before PFC Kanlog got killed in an encounter with BIFF terrorists in Magindanao, he was called a coward, a bonjing by Rafi Tulfo. His profession as a soldier was mocked and ridiculed because of of personal issues thrown at him on national TV and the int internet that had nothing to do with the uniform he wore and his duty to country. While already being humiliated, he picked up the phone and answered Raffi Tulfo's call on air and respectfully said he was in a critical military operation. His last words to his brothers in, in arms during the operation was, Mauna na kayo. cover fire ako. Sacrifice, sacrificing his life to save others. A far cry from being a coward. Suck on that, Rafi Tulfo. asa asan yung last words ayun may last ay, ayun yung last words yung mauna na kayo cover fire ako sacrificing his life to save others so meaning he picked up the phone and answered Rafi Tulfo's call on air I respectfully said he was in a critical military operation. His last words to his brothers in arms during the operation was, "Mauna na kayo." cover fire ako sacrificing his life to save others a far cry from being a coward amo gusto ko rin to eh gusto ko rin malaman yung buong story nito din, pero nakita nyo kung gaano ka kasagad yung pagiging manhid ng konsensya ni ano, Idol Rafi no? um, it's just this is what happens kaya pala may nagmana sa kanya magmak ang uh, namatay. Pinapalayo niya mga kasamahan niya. Siya na bahala magprotekta. Pero nakita niya naman siguro kung gaano kasir yung conscience ni ano. Hindi sumaludo. Never any admission of guilt. Nothing. It's just it's just another day sa kanya. Panorin natin. May, alam ko may sinabi siya na sanay na siya dito sa ganyan eh. Ah. Ayaw, wala. Wala. Tutuhal ka. Ayaw ka Mga laki ko na. Dahil sa kalaman ng mga bashers, umatras si PFC Raymond Canlog dahil sa nanay niya. Kaya nga binansa. That's not true. You know that. Yes, sir. Yes, sir. Nung tinanong mo, sabi mo pa, ah, sige, decision mo. Pwede pala yan sa MMK, MMK, ano? Saga namin to noon, nung i siya rito, as mama's boy, bonjing. Yan ang totoo. Ayan, nare-enforce pa dahil sinabi ni... Nareinforce enforce pa? Paano na-reinforce si nga? Gamitan natin ng logic. Magpapakamatay, di ba? Kamo. Magpapakamatay sabi ng babae dahil sa frustration niya sa nanay niya. Right? Paano naging mamas boy yun? Paano na reinforce? That defies logic. Mamas boy nga eh. Meaning, sunod-sunod talaga na walang problema. Mamas boy nga eh. Mami bonjing. Yan ang totoo. Ayan, na-reinforce pa. Yan ang totoo, tapos nareinforce reinforce pa. Eh, contradiction yun. Dahil sinabi ni Ma'am uh, Daisy, muntik na magpakamatay to yung baril niya itututok niya sa ulo niya kung hindi lang naawat dahil pagod na raw siya sa kanyang mama. O, hindi, mama's boy! Ala, mo, idol! Hindi ko na kasi makita yung video na ginawa ng body at classmates niya ni PFC pinahangi ano hagingan din nila si RT doon investigative journalist journalist na investigate na i-content ayan na kung gusto niyo pong mag doon po sa tamang tao na naging dahilan sa tingin niyo sa utak niyo sa ikaw kung sa munting utak niyo kung ba't siya namamatay wag po si Ma'am Daisy wala siyang kinalaman dito big ang ibig niya sabihin ba siya? Tima rin po si Ma'am Desiree dito. Totoo! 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 A gullible one. A gullible victim. A willing victim. We agree. We agree. Press one kung agree kayo. Si Desiree isang biktima rin. Si Desiree is, ay victim rin. Press one kung agree kayo. Willing victim. Okay, press 1. Kung press 2, no. Okay. We agree. Ako, agree ako. Na victim din si Desiree dyan. A gullible but willing party. F willing victim. Hmm. See? They know it. It's you. Tama naman. Agree naman kami na biktima rin si Desiree dyan. Why? Siguro, yun lang yung naisip niyang paraan. Rafi Tulfo. Yun lang ang last resort. Rafi Tulfo. Ano nangyari? So, agree kami dito wag po si Ma'am Desiree, utak ninyo sa magbash doon po sa tamang tao na naging dahilan sa tingin niyo sa utak niyo sa kun sa munting mukhang inaamin niya at the same may implication siya inaamin iniimply niya na wag si Desiree tingnan niyo kung sino yung tama ah. kapag nagets natin yung iniimply niya na siya yung may kasalanan di hindi malilit utak natin noon. Di ba? Ting utak nyo, kung ba't siya namang wag huwag po si Ma'am Dayseri. Wala siyang kinalaman dito. Biktima rin po si Ma'am Dayseri dito. True. Ngayon ako i-bash nyo, go ahead. Hindi ako tatablan. Because sanay na, sanay na ako dyan. There it is! Boom! <laughs> Inami Eh, hindi malilit utak namin. Gets namin eh. <laughs> Yun lang. Yun lang. Sinabi niya rin eh. Diba? Yun yung implication ng una eh. Tama? Nakamatay to. Yung baril niya itututok niya sa ulo niya kung hindi lang naawat dahil pagod na raw siya sa kanyang mama. Ayan na. Kung gusto niya pong kung gusto niya pong mambash. Kung gusto niya pong mambash. Doon po sa tamang tao. Doon po sa tamang tao. So hindi natin alam kung sino yun. Okay? Pero gusto niyang imply na siya. Nalaging dahilan sa tingin niyo sa ulo. Ah tamang tao, yung sa tingin nyo, yung utak nyo. Utak ninyo, sa, sa munting utak nyo. Sa munting utak nyo. Kung ba't siya namatay? Ba't siya namatay? Huwag po si Ma'am Desiree. Huwag po si Desiree. Okay. Wala siyang kinalaman dito. Wala siyang kinalaman dito. Victim rin po si Ma'am Desiree. Yes. A gullible but willing victim. Dito. Ngayon ako i-bash nyo, go ahead. Hindi ako tatablan. Because sanay na sanay na ako dyan. Kaya nga ganun. Kaya nga ganun, kawalang kwenta sa'yo yung nangyari. Kasi sa sobrang sanay mo na, na ginagawa mo to sa mga tao, sa mga pamilya, eh hindi mo na makita kung ano yung immoral at hindi. Yung tamat mali at hindi. Kasi nga, manhid na ang konsensya. Manhid na. Wala na. Sinabi niya rin eh. Siya rin eh, oh. Gets niya rin eh. Gets niya rin, guys. Gets niya rin talaga. How did this guy became senator again? One is is off the rails. Ay, may cut pala. Immune pero nagde-delete sa comment section. Gets niya rin eh, oh. Huwag po si Ma'am Daisy no, sa utak ninyo, sa, sa munting utak nyo. Kung na-figure out namin na ikaw yon. Di hindi malit yung utak namin. Kasi You actually kung implied it. Huwag po si Ma'am Daisy. Wala siyang kinalaman dito. Biktima rin po si Ma'am Daisy dito. Ngayon ako i-bash nyo, go ahead. Hindi ako, ako tatablan. Ako i-bash nyo, go ahead. Kasi yun yung sabihin niya, huwag nyo siyang i-bash, ako na lang. Okay? Kasi hindi ako tinatablan. Pero alam niyo naman kung sino sa manilit yung uta, kung sino yung may kasalanan nito. Okay. So ngayon, by figuring out kung sino yung dapat i-bash, siya dapat i-bash, Then, hindi, ibig sabihin, it implies na hindi malilit yung utak namin. Right? Sanay na sanay. Kaya demanda si Ato Alilibayan. Because sanay na sanay na ako dyan. Nakangiti pa siya na sinabi niya. Yan tama. Huwag okay. po si Ma'am Dayseri. Wala siyang kinalaman dito. Biktima rin po si Ma'am Dayseri dito. Ngayon ako i-bash niyo. Go ahead. Hindi ako tatablan. Because sanay na sanay na ako dyan. See? Nakangiti pa! Ha? Huh? Na ang ite. Gets na gets niya talaga. Gets na gets niya. So, ito. While well, si Melo at nakita niyo na rin, di ba? Kung gaano ka man hid yung konsensya. Well, you can see it here as well. So, yun guys. Gusto ko mag-follow up dito. Alamin ko yung mga story. So, yun guys. God bless.